OMG. I-reveal ko na ba talaga? At this moment that he knew he fucked up. Hey guys, it's Monica. Welcome back to my channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nag-wax ng aking armpits. And without further ado, let's get started. First, you need wax. I'm using this wax from Esme Organics. Actually guys, marami silang variant. Last year, bumili ako mga 10 ata na wax. So I have the unicorn, aloe vera, candy wax, watermelon, charcoal, strawberry lime, jellyfruit, and another unicorn. Favorite na unicorn. Next is powder. Any powder will do. Then, kutsara. Pang ganyan sa wax. Wipes. Tsaka basang tela or whatever. Ginamit ko lang itong panyo. Handkerchief. Yeah. So yeah, let's get started. First, clean nyo muna yung underarms nyo. If katatapos nyo lang maligo, pwede ka na rin mag-proceed na lang. But for me, clean ko muna. Okay, sorry. Haba na talaga ng hair. Kasi mga 1 month na ata akong hindi nakapag-wax. Ano po. So yeah, sorry. Huwag kayong mag-expect. Hindi talaga maputi ito. Isa talaga ito sa mga insecurities ko, no? Then, pagay mo lang yung armpits mo. Pwede mo rin gamitan ng tissue or whatever. Okay, so nag-dry na yung armpits ko. For beginner nga pala guys, lagyan nyo muna ng powder. Sige, lagyan muna natin. Pero ako hindi ko na nilalagyan ito. Kasi naman sanay na ako sa char. Pero talaga sanay na po talaga ako. Hindi ko na nilalagyan ng powder or something. Kuha ka lang ng wax. Then, i-knead mo lang. Tansyahin mo lang na parang sticky na siya at pwede mo nang ilagay sa yung armpits. Kung paglalagay nga pala guys, depende sa direction ng yung hair. Pull mo na pa downwards. Okay. OMG. Yung iba. Paano ba to? Lagay lang natin ulit.
Medyo fail. Medyo nakita. Sorry. Okay, dahil medyo fail yung kabila. So, proceed na muna tayo sa right armpits. Yan. Lagyan ulit ng powder for the instant white armpits. Charot. Yan. Hala, sorry talaga guys. Mahaba talaga sila. Ikaw ba naman 1 month na hindi nakapag-harvest? Naging lalaki na yung kilikili ko. Ano po? Kuha ka lang ulit ng wax. Actually guys, trick lang. If meron kayong aircon or kapag wala naman, mag-wax kayo sa tapat ng electric fan para hindi siya madaling matunaw. O kasi natapat ako sa electric fan. Yeah, so ganun. Kunin lang sa kutsara saka inid. Actually, hindi ko na talaga ninid dito eh. Direct ko na lang pero inid ko talaga para sa inyo guys. Ayan. Spread ko lang. Put down. Just like so. Then o, diba? Hindi na pull. 1, 2, 3. Pull. Ayan. So, ito yung hair. Wait. Hindi kita. Ito yung hair, guys. Kita ba? So, ganyan. Then, umiman nyo lang ulit. Then, pull. Ito yung mga hair guys. So, kita nyo ba? Like, ew. Haba. May naiwan. Ayan. Kita ba? Ewan. Actually guys, na-try ko na lahat ata. Na-try kong mag-shave, mag-block, at mag-wax. Pero sabi nga nila, nakakaitim yung pag-shave. So, hindi ko na pinagpatuloy. Ito guys, kita ba yung hair? Gusto may mga hair dyan.
Yan. Upwards. Tapos guys, yung mga maliliit na hindi nakukuha ng wax, pinaplak ko na lang. At dahil nga medyo may naiwan pa na konti, lagyan natin ulit. Okay. Let's clean it. Tip lang guys, mas mabuting gabi ka mag-wax dahil dapat i-rest mo pa yung armpits mo kasi hindi siya pwedeng mabasa ng 8 hours 8 ata or 12 hours basta parang ganyan. At saka iwas muna ng mga deos for 8 to 10 hours or whatever. Ito talagang pinaproblema ko yung mga lines. Saka hindi pantay yung kulay. May parts talaga na nagda-dark. So ito, ingrown hair ata yan. Hindi talaga perfect yung armpits ko. Laging naka-t-shirt kasi nga, hindi ako confident. Saka, baka ma-judge. Alam mo naman, sa Pilipinas, maraming judger, you know guys. Pero, we should embrace our flaws. Maganda naman tayo kahit ganyan. Basta hindi naman mabaw yung ating armpits. Wala naman problema dun. So, yeah. Thanks for watching! Hope this video helps you. And if you like this kind of video, don't forget to hit like and subscribe ka na rin sa aking channel para updated ka sa aking every upload.